Mula sa kinailaliman ng aking pagkatao ay nanunuot ang paghihiganti. Hindi ka nararapat na magtanga ng biyaya ng kalikasan. May balik ang lahat ng iyong mga kasalanan. Tama na, Itay. Tanggapin niyo ng katotohanan. Tanging kamatayan lang ang makakapigil sa akin. Magandang araw sa iyo, kabaryo. Matagal na akong taga-subaybay dito sa channel mo. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Marlon. Laking Maynila. Unang beses akong makapunta ng Mindanao dahil sa imbitasyon ng aking lolo. Noong una ay takot ako kasi nasa isip ko ay laging may giyera sa Mindanao. Pero nagkamali ako dahil mas delikado pa pala ang Maynila kesa dito. Napadpad ako sa Midsayap, isang bayan ng Cotabato. Sa lugar ng aking lolo ay ramdam mo talaga ang probinsya. Napakabago nito sa aking paningin. Tahimik at napakapresko ng hangin. May lupain rin si lolo na ginawang palayan. 3 araw pa bago ang piyesta. At pansin na rin sa lugar ang iilan mga paninda sa kalye na malapit naman sa palengke. Natuwa naman ako sa pamimili dahil mura lamang ang mga paninda. Magkasama kami noon ng aking lolo. Namili rin kasi siya ng mga sangkap para sa gagawing handaan. Sa gitna ng aming paglilibot sa palengke ay biglang umalingaw-ngaw ang 2 putok ng baril. Nagsipagtakbuhan ang mga tao. Napayuko na rin kami at tumakbo na. Hanggang sa madaanan namin ang isang lalaking nakabulagta sa kalsada at nagkalat ang dugo. Napahinto naman kami ni lolo at nasabi ko na lang sa aking sarili na heto na nga ba ang sinasabi ko. Baka magkagyera na. Hinila naman ako ni lolo at agad na kaming sumakay pa uwi. Habang nasa tricycle kami ay nagkwento ang driver. Ang lalaking napatay ay isa umanong magnanakaw. Matagal na raw iyong tinutugis ng mga bigilante. Sa totoo lang, kabaryo, abot langit ang kaba ko dahil unang beses akong nakarinig ng pagputok ng baril sa personal at ang taong pinaslang. Para bang nais ko nang bumalik ng Maynila ng sandaling yon. Ayon pa sa driver, sapul sa ulo at dibdib ang biktima. At tiniyak talaga ang kamatayan nito. Lo, may vigilante pala dito? Tanong ko rito. Oo, apo, pero hindi ko sila kilala. At hindi ko matukoy kung kailan niya nag-umpisa. Wika naman dito ni lolo. Nakakatakot naman po yan, Lo. Muli kong tugon. Nako, apo, mas okay nga na naandyan sila. Bumababa ang kriminalidad dito nang dahil sa kanila. Sambit ni lolo. Ayon pa kay lolo, labag nga sa batas ang ginagawa ng mga vigilante pero kasalanan din naman yan ng gobyerno kung bakit marami ang hindi nagkaroon ng hustisya. At malamang ang mga kasapi ng kilusan ay mga biktima rin ng kawalan ng patas na hustisya. Hindi naman sila matatawag na rebelde dahil iba rin naman ang layunin ng mga iyon. Gayunpaman, hindi na ako lumabas ng bahay habang hinihintay namin ang kapistahan. Naibahagi ni lolo ang kwento ng kanyang kaibigan na minsan ay naging kilabot ng mga masasamang nilalang. Ang kwento ng kaibigan ng aking lolo na si Fidel ay nangyari noong 1978 sa lugar ng Midsayap, Cotabato. Sa mga panahong ito ay binata pa si Fidel. Kasama niyang naninirahan ang kanyang ama
ina at bunsong kapatid na babae. Napakasimple at payak lamang ng kanilang pamumuhay ngunit masaya ang pamilya. Si Fidel at ang amang si Diego ay magsasaka pero kung minsan ay nagkakarpintero din ang binata. Habang ang kanilang ina ay naglalako naman ng kakanin. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang mag-ama ay parehong antingero. Mababait na tao sila at palakaibigan. Bilang mga antingero, may mga pagkakataon na umaalis sila ng bayan upang gampanan ang kanilang obligasyon na manugis ng mga aswang. Sa tuwing may nababalitaan sila mula sa mga kaanak na nasa ibang lugar, ay agad nila itong tinutugunan. May mga nakakasagupang aswang naman sila sa kanilang bayan pero mga dayo at pangkaraniwang aswang lamang. Ang kanyang ina at kapatid ay may kaalaman pagdating sa mga nilalang ng dilim, lalong-lalo na ang aswang. Kaya hindi sila nawawalan ng asin kapag lumalabas ng bahay. Sa panahong iyon, wala pa namang malaking balita tungkol sa pag-atake ng mga aswang sa kanilang lugar. May mga insidente na dinideklara ng otoridad na biktima di umano ng mga masasamang loob pero alam ng mag-ama ang kaibahan sa gawa ng tao at sa gawa ng aswang. Itay, naniniwala ka ba na biktima ng tulisan ng bangkay na nakita sa ilog? Pagtatanong dito ni Fidel. Sa unang sulyap ko pa lang sa bangkay, alam ko na hindi ordinaryong nilalang ang may gawa doon. Sambit naman dito ni Diego. Anong plano, tay? Muling turan ni Fidel. Dating gawi, anak. Manmanan mo ang lugar na malapit sa ilog. Ramdam ko ang presensya ng isang masamang nilalang na nagkukubli lamang. Sambit dito ni Diego. Sa ilang gabing pagmamanman ni Fidel sa lugar, malapit sa ilog habang nakaupo siya sa ilalim ng isang puno, ay dinalaw na siya ng antok. Hikab na siya ng hikab kaya napagpasyahan niya ng umuwi. Sa kanyang pagtayo ay agad siyang napayuko dahil may nasipat siyang isang tao na may hinihila. Nang sipatin niya itong mabuti, isang babae ang may hila-hilang katawan ng tao. Sa wari niya ay patay na ang taong ito. Anak nang, yari ka sa akin ngayon, aswang. Sambit dito ni Fidel. Kumpirmado, isang aswang nga ang nambibiktima. Pumwesto na ang aswang upang lapain ang biktima. Bumubuka-buka na ang bibig nito at lumabas na ang pangil. Akmang kakagatin na ng aswang ang biktima, ay tumama sa mismong ulo ng aswang ang isang martilyo. Agad itong napabalikwas ngunit wala siyang makitang nilalang. Hanggang sa may baging na pumupulupot sa kanyang leeg at hinila ito papalayo sa bangkay. Nagpupumiglas ang aswang at hinila ang baging at tumambad si Fidel na agad inundayan ng suntok sa mukha ang aswang. Isa na namang pangkaraniwang aswang ang nasagupa ni Fidel. Pinaghahampas ng binata gamit ang martilyo ang walang kalaban-laban na nilalang. Hindi man lang ito nakagante sa mabibilis na atake ng binata. Hanggang sa pinihit ni Fidel pabaliktad ang ulo ng aswang. Nang bumulagta ito sa lupa, ay ibinuhos ni Fidel ang daladalang gaas at sinilaban ang aswang na walang malay. Lumapit si Fidel sa biktima ng nilalang na iyon at pinulsuhan. Nang makumpirma niya na wala na itong buhay, ay iniwanan niya na lamang ito dahil wala naman siyang magagawa na iligtas pa ito. Kinabukasan ay agad natagpuan ng
bangkay dahil nasa gilid lang naman ito ng daan. Nagtaka rin ang mga otoridad sa natagpo ang sunog na katawan, malapit lamang sa pinangyarihan. Nakiusyoso kasi si Fidel kasama ng mga tao at kunwaring walang kinalaman sa pangyayari. Isa na namang problema ang nasolusyonan ng antingero. Pero taliwas ito para sa mga otoridad. Binalaan nila ang mga tao na mag-ingat sa gumagalang mamamatay tao sa kanilang lugar. Si Fidel ay may tangan na mutya ng palos, kaya hindi matatawaran ang liksi at bilis nito. Samantala, ang kanyang ama ay hawak ang isa sa pinakamalakas na mutya, ang pangil ng kidlat. Sa mga simpleng kaso ay si Fidel ang inaatasan ng ama. Ngunit kapag malalakas na aswang na, ay sumasama na ang kanyang ama sa kanya. Ilang taon rin ang ginugol ni Diego upang makamit ang pangil ng kidlat. Binata pa lang siya ay nakabang na siya lagi kapag may kidlat. Malakas ang paniniwala niya na ang mutya ng kidlat ay para sa kanya. Dahil minsan na rin kasi siyang natamaan nito. Ngunit isang himala na nabuhay pa siya. At simula nga noon ay ninais niya na maging isang antingero. Nais niyang gamitin ang pangalawang buhay na mas makabuluhang bagay. Mas lumakas din ang pananampalataya niya sa Panginoon. Kaya naman hindi siya sumuko hanggat hindi nakuha ang pangil ng kidlat. Isang gabing napakalakas ng ulan. Malakas din ang kulog at kidlat. Nasa balkonahe ng bahay lang si Diego. Sinuway na nga siya ng kanyang ina dahil baka matamaan na naman ito ng kidlat. Bagamat pumasok na sa loob ng bahay si Diego, ay sa bintana naman siya nakaabang hanggang sa may natamaang malaking puno ng akasya. Sa lakas ng kidlat ay nagmistulang panggatong ang napakalaking puno. Nasunog ito at nahati sa gitna. Animoy yumanig pa ang lupa sa napakalakas na kidlat. Napasigaw pa nga ang kanyang ina sa labis na takot. Ngunit para kay Diego, ito ay isang napakalaking oportunidad. Sa kabila ng pagpipigil ng mga magulang, ay lumusong pa rin sa ulan si Diego at pinuntahan ang natumbang puno. Nangitim na ito at may mga apoy pa sa ibang bahagi ng puno. Sinipat niyang maigi ang katawan ng puno at umasang makakuha siya ng mutya. Ngunit ilang minuto na ang nakalipas ay wala man lang siyang nakitang kakaiba. Basang-basa na si Diego sa ulan at naapulan na rin ang apoy. Napabuntong hininga na lamang siya dahil tulad ng dati ay bigo na naman siyang makakuha ng isang mutya. Wala siyang interes sa ibang mutya kundi sa mutya ng kidlat lamang. Tatalikod na sana si Diego nang may bahagi ng kahoy ang muling lumiyab. Dilat na dilat ang pagtitig ni Diego rito hanggang sa mawala na ang apoy. May isang bagay siyang nakita. Hugis pahaba at kumikinang sa labis na kaputian. Nanginginig pa si Diego na inilapit ang kamay sa bagay na iyon. Nang mahawakan niya ito, ay dama pa niya ang konting init. Alam ni Diego na isang mutya ang nakuha niya. Agad niya naman itong isinilid sa bulsa at mabilis na pumanhik ng bahay. Sa labis na galak ay tila hindi na naririnig ni Diego ang bulyaw ng kanyang ina. Mabilis na itong naligo sa likod bahay at nagbihis. Sa kanyang silid ay panay titig lamang siya sa kanyang mutya habang nakangiti. Pagsapit naman ng umaga ay agad niyang pinuntahan ang albularyong si Mang Jose. Kinumpirma nga ng albularyo
na ang nakuha ni Diego ay isang mutya ng kidlat. Subalit nababahala ito na susubukin siya ng mga nilalang upang kunin sa kanya ang mutyang hawak niya. Inaasahan na iyon ni Diego kaya hindi na siya nagulat at natakot pa. Pakaingatan mo sana ang mutya ng kalikasan na ibinigay ko sa iyo, Diego. At gampanan mo ang responsibilidad na nakaakibat dito. Wika dito ng albularyo. Ipinapangako ko po iyan, Mang Jose. Sagot naman dito ni Diego. Matapos makonsagra ni Mang Jose ang mutya, ay bumalik na ng bahay si Diego. Sa buong araw na iyon, ay ramdam ng binata ang epekto ng kanyang mutya. Nagugulat naman ang kanyang ina dahil sa bilis at tila hindi napapagod itong si Diego. Nakangiti pa nga ito palagi. Niyayaya na nga siya ng kanyang ina na ipagpabukas na lang ang ibang gawain, ngunit hindi pa rin tumitigil ang binata. Bago sumapit ang gabi ay nagpausok na ng balat ng nyog ang binata. Dinahilan niya ay pangontra daw sa lamok. Nagtataka naman ang ama dahil hindi naman nagpapausok dati itong si Diego. Nagpatalas na rin ito ng mga bagakay. Hinayaan na lamang nila ang kanilang anak. Bigla itong sumipag sa hindi malamang dahilan. Itay, maaari bang sa akin na lamang yung lumang itak ninyo? Gagamitin ko po sana sa pangangahoy bukas. Pagpapaalam dito ni Diego. May itak naman dyan para pangkahoy, di ba? Nagtatakang wika dito ng kanyang ama. Mas maganda, Itay, kapag dalawa. Baka mapurol kasi. Mas mabuti nang may pamalit ka agad. Muling sagot dito ni Diego. Hinayaan na lamang ng ama ang nais ng kanyang anak. Nang matapos ang hapunan, ay hinasa na ni Diego ang itak at doon niya ito ginawa sa kamalig na ilang metro ang layo sa kanilang bahay. Sumapit ang 9:00 ng gabi. Bumangon ang kanyang ama dahil sa mga nagkaluskusan sa paligid. Nakita niya si Diego sa may sala habang nakasilip sa siwang habang may hawak-hawak na sibat na gawa sa bagakay at nakasukbit naman ang itak sa kanyang tagiliran. Sumenyas naman ito sa kanyang ama na huwag umanong maingay. Marahang lumapit ang ama at mahinang nagtanong sa anak kung anong meron sa labas. Halos mabilaukan ang kanyang ama nang sabihin ni Diego na may mga aswang sa paligid ng kanilang bahay. Itay, hawakan mo itong dalawang sibat. Huwag na huwag po kayong magdadalawang isip na patamaan ng aswang kung sakali. Diyos ko, ano ba yung sinasabi mong bata ka? Tugon dito ng kanyang ama. Pinasilip ni Diego ang ama sa may siwang at tumambad sa paningin nito ang mga tao na parang aso kung maglakad. Hindi naman maiwasan ng kanyang ama ang matakot dahil unang beses pa lang itong makasilay ng ganoong uri ng nilalang. Pinakalma naman ni Diego ang kanyang ama at pinakiusapan na bumalik na sa kwarto at bantayan ang kanyang ina. Gumapang naman ang ama papunta sa kwarto. Itay, pwede naman po kayong maglakad. Bakit ka pa gumagapang? Pagtatanong na wika dito ni Diego. Palipat-lipat ng siwang si Diego at napagtanto niya na napapaligiran na sila ng mga aswang. Aminado naman siya na natatakot siya, pero ito naman talaga ang nais niya, ang maging isang antingero. Kaya naman sinunod niya ang payo ng albularyo na huwag iparamdam sa mga aswang ang takot dahil nagbibigay ito ng lakas sa mga nilalang ng dilim. Wala namang ideya ang bata kung hanggang kailan ang mga aswang sa paligid nila. Hindi naman maaari na magdamag siyang gising dahil tiyak na babalik at babalik pa ang mga ito.
Makalipas ang ilang minuto ay binuksan ni Diego ang pinto, bitbit ang gasera at nagkunwaring hindi alam ang nasa paligid. Sa tagiliran ng kanyang mata ay napansin niya na may marahang naglakad papalapit sa kanya. Tahimik lamang siya sa balkonahe na nakaupo, ngunit nakahawak na siya ng maigi sa sibat na nakakubli pa at anumang oras ay itatarak niya na ito. Umatungal naman ng mahina ang aswang. Hanggat maaari ay iniiwasan niya itong makita dahil baka matigal po pa siya sa takot, ngunit tumakbo na ang aswang at susunggaban na siya. Kasabay ng kanyang pagtingin sa aswang ay ang pagbato niya ng sibat dito. Tumarak sa dibdib ng aswang na nasa anyong malaking aso at umangil ito nang bumagsak na sa lupa. Agad naman lumundag si Diego at walang humpay na pinagtataga niya ang aswang. Napapaatras na ang aswang hanggang sa tuluyan itong nakatakas. Sa paglibot ng kanyang paningin ay marahan na ring umatras ang iba pang mga kasama ng nilalang na iyon. Hindi man niya ito napatay, pero alam niya na napuruhan niya na ito. Sige, lapit. Lumapit pa kayo. Hindi ko kayo sasantuhin. Sigaw na wika dito ni Diego. Sa ipinakitang tapang ng binata ay tila nasindak ang mga nilalang sa paligid at tuluyan ng lumayo. Iyon ang unang engkwentro ni Diego sa mga aswang. Nasundan pa ito ng marami, pero sa bawat aswang na nasasagupa niya ay lumalawak din ang kakayahan at kaalaman niya sa pakikipaglaban sa mga ito. Samantala, si Fidel naman ay tangan ang mutya ng palos. Hindi katulad ni Diego na mag-isang nagsikap upang makuha ang tangan. Si Fidel ay inalalayan ng kanyang ama sa pagkuha ng mutya ng palos sa isang sapa kung saan napakaraming isdang palos ay nag-abang ang mag-ama sa isdang may natatanging anyo, at ginagawa nila iyon kada mahal na araw. Inabot rin ng 6 na taon ang paghihintay ni Fidel hanggang sa makuha niya na iyon. At sa bawat nabigong taon ay hindi naman ito sinayang ni Fidel. Bagkus, nag-aral ito ng pisikal na pakikipaglaban. Subalit ang katahimikan ng kanilang pamilya ay nagbago at ang pananaw sa buhay ng mag-ama ay tuluyan ng nag-iba. Nang sila ay wala na sa kanilang pamamahay dahil sa isang misyon sa Karatig Bayan, ay naabutan na lamang nila ang mag-ina na wala ng buhay. Ayon sa nakakitang matandang si Mang Emong, ay nagising na lamang siya dahil sa malakas na kalabog. Nang kanyang silipin ay nakita niya ang asawa ni Diego na bumulagta na sa may bakuran. Hinala nito ay tinapon ito mula sa bintana dahil wasak na ang takip nito. Sumunod naman ang bunsong anak na babae ang tumilapon. Nanlaki na lamang ang mga mata ni Emong nang makita niyang may lumabas na 4 na kalalakihan na purong mga aswang. Gawa nga sa nakakatakot na mga itsura nito at matatalas na mga kuko. Narinig pa ng matanda na tinanong ng isang aswang kung nasan sina Diego at Fidel. Sumagot ang kawawang babae na hindi raw niya alam. Pinahirapan muna ito ng gusto at dahil hindi talaga umamin ay pinaslang nila ito sa pamamagitan ng pagkuha ng puso at kinain ng mga aswang. Ganoon din ang ginawa nila sa kawawang bata. Tanging pagluha at panggigil sa galit na lamang ang nagawa ng ordinaryong matanda. Humingi naman siya ng tawad sa mag-ama dahil hindi man lang niya natulungan ang mag-ina. Kung napaaga lang sana sa pag-uwi ang mag-ama, ay baka naabutan pa nila ito. Hindi naman sinisisi ng mag-ama ang matanda sa paglalarawan pa nito.
Kakaiba ang pag-alis ng mga nilalang sa lugar dahil sumuot ito sa ilalim ng lupa at nawala na ng tuluyan. Dahil sa sinabi ng matanda, posibleng abwak ang uri ng mga aswang na umatake sa kanilang bahay. At base sa kanilang pagkakatanda, may 3 angkan ng abwak ang kanilang nakalaban. Ilang taon na rin ang nakakalipas at nagmula pa ito sa iba't ibang bahagi ng Cotabato. Ipinagluksa ng mag-ama ang kapamilya. Hindi na rin nila ito pinalamayan at agad nang inilibing kinabukasan. Naiintindihan naman ng mga kapitbahay ang desisyon ng mag-ama. Pagsapit ng hapon sa mismong araw na iyon ay umiral ang matinding katahimikan sa pagitan ng mag-ama. Si Fidel ay nasa kusina. Nakatulala na bumubuhos ang luha habang tinitingnan ang mga gamit ng ina sa paggawa ng mga kakanin, habang si Diego ay nasa balkonahe at tulalang nakatitig sa bakuran kung saan natagpuan ang mga labi ng kanyang mag-ina. Ilang oras din silang ganoon hanggang dumilim na ang paligid. Tumayo na si Fidel at nagsindi ng gasera at inilapag ito sa mesa. Pumasok na rin ang kanyang ama at nagkatitigan silang dalawa. Sino sa kanila ang uunahin natin, tay? Mariing wika dito ni Fidel. Ang nasa malapit, ang angkan ni Sebastian. Sambit naman dito ni Diego. Hindi kasi dinadamay ng mag-ama ang mga aswang na walang kasalanan dahil kahit papaano ay may awa pa rin sila sa mga ito. Kahit pa kalahi sila ng kanilang kalaban. Ganoon na lamang ang pagsisisi nila dahil hindi pa nila inubos ang angkan ng mga ito. Nagkasundo naman ang mag-ama na sa pagkakataong ito ay wala na silang ititira at isinumpa nila na kahit anong makasalanang nilalang ay papaslangin nila, aswang man o kahit tao pa. Binalot na ng paghihigante ang mag-ama at gagawin nila ang lahat hanggang sa sukdulan ng kanilang taglay. Hindi naman ito labag sa mutya ng kalikasan dahil hindi naman inosente ang kanilang sadya. Pagsapit ng umaga ay naghanda na ng sandata si Diego. Kung dati ay itak lang, ngayon ay nagpatalas pa siya ng karit. Samantalang si Fidel ay nagpaalam muna sa ama upang kunin ang matagal nang inaalok ng kaibigan nito na buntot ng pagi. Ang karit ay isa sa pangontra ng aswang. Ni hindi na nito kailangan pa ng dasal dahil tatalab ito sa anumang uri ng aswang. Takot din ng mga aswang sa bagay na ito. At ang buntot pagi ay alam naman natin na napakabisa nito panlaban sa anumang uri ng aswang. Ang abwak naman ay isang uri ng aswang lakat. May kakayahan ito na gumapang sa ilalim ng lupa na napakabilis at halos hindi mo ito mapapansin at bigla na lang itong aahon sa lupa upang umatake. Nakakapagpalit rin ito ng anyo ngunit iisang uri lang na hayop, ang bayawak. Ang pinuno o matataas na uri nito ay kayang magpalit ng anyo bilang mga dambuhalang bayawak. At kalimitan sa isang angkan ay may itinuturing itong pinuno. Ang isa pang kakayahan nito ay kaya ng mga abwak na umatake kahit tirik na tirik pa ang araw. Unang tinungo ng mag-ama ang lugar ni Sebastian. Napaslang na nila ito at malamang may bago ng pinuno ang naiwang angkan. Makalipas ang 2 gabi ay narating na nila ang lokasyon. Papalubog na ang araw habang nagmamasid sila sa buong lugar. Ang kultura ng mga abwak ay nakatira sila sa isang malaking bahay na may mahabang bakod at sa ilalim ng bahay
ay may mga lagusan ito palabas at papasok ng bahay. Sa isang tingin ay pangkaraniwan lamang ang bahay nito. Ngunit nakakubli sa ilalim ng bahay ang mga karumal-dumal na pangyayari. Doon nila dinadala at kinukulong ang mga nauhuling biktima at unti-unti nila itong kinukonsumo. Ang plano ng mag-ama ay hanapin ang lagusan papasok ng bahay. Kaya naman naghintay silang dumilim bago ginapang ang paligid at naghanap ng lagusan. Hanggang sa may nakapang malambot na bahagi ng damuhan itong si Fidel. Sumenyas ito sa kanyang ama at marahan nilang hinawi ang mga damo at tumambad sa kanila ang isang pintuan na gawa sa kahoy. Nang maramdaman nilang walang aswang sa ilalim nito, ay marahan nila itong binuksan at pinasok ng tuluyan ang lagusan. Sa bukana pa lang nito ay umaalingasaw na ang baho ng mga nabubulok na laman. Nagkalat din sa dingding at lupa ang mga mantsa ng dugo. Kitang-kita ang ebidensya na malupit na dinanas ng mga biktima. Hanggang sa may narinig silang dalawang lalaking nag-uusap. Magkaharap ito na nakaupo at nagtatawanan pa habang sinasahod ang dugo ng isang tao sa maliit na timba. Animoy baboy na kinukunan ng dugo ang naturang biktima. Nang gagalaiti na si Diego nang masilayan niya ang ginagawa ng mga aswang. Para sa kanya, wala nang saysay na alamin pa kung sino talaga ang may gawa ng pagpaslang sa kanyang mag-ina. Dahil para kay Diego, hanggat nabubuhay siya at kaya pa niyang lumaban ay papatay at papatay siya ng masasamang nilalang, lalong-lalo na ang mga lahing aswang. Sumenya si Diego kay Fidel bilang hudyat ng pag-atake. Dahil sa bilis ni Fidel ay nanlaki na lamang ang mata sa gulat ng isang aswang habang ginigilitan agad ng leeg ang kasama nito. Akmang manlalaban pa sana ang aswang, ngunit tumarak na ang karit ni Diego sa likuran nito at tumagos pa ito sa dibdib ng aswang. Bagsak ang dalawang aswang na agad naman nilang tinago ang mga bangkay nito. Sa kanilang patuloy na pag-usad ay nakita nila ang iilang mga tao na nakakulong ngunit hinang-hinana ang mga ito at halos hindi na makakilos dahil sa tindi ng gutom at pagpapahirap. Ang iba ay nakahiga na lang sa lupa na butot balat na lamang. Tila nabuhayan ng loob ang mga biktima ngunit sumenyas itong si Fidel na huwag maingay at nangakong babalikan niya ang mga ito. Sa kanyang pagpapatuloy ay nakita na nila ang hangganan ng lagusan. Maingat silang sumilip at nadiskubre nila na nasa ilalim pala sila ng kusina. Tahimik ang lugar kaya marahan silang lumabas at nagmasid sa paligid. Napakalawak ng kusina ng mga abwak, ngunit hindi ito katulad sa kusina ng mga tao. May mga malalaking kaldero at kawa. Napakaraming klase din ng mga patalim. Malamang ginagamit iyon sa pangkatay ng tao. May malaking mesa sa gitna na may puro mantsa ng dugo. May bahagi pa na may pumapatak na dugo. Halatang may bagong kinatay ang mga abwak. Hanggang sa narinig nila ang mga halakhakan ng mga abwak. Buhay na buhay ang gabing iyon para sa mga aswang. Samantalang kaninang may araw pa ay napakatahimik sa buong bahay. May nakita si Fidel na lagayan ng mga gasera na nakabote. Sa gitna ng kasiyahan ng mga abwak, may 4 na bote ng nakasinding gasera
ang biglang bumagsak sa paligid na agad namang nagliyab. Patakbong sumugod ang mag-ama gamit ang kanilang mga sandata at ang bilis ay hindi na nakapalag ang iilang abwak na nasa sala ng bahay. Agad na umakyat ng hagdan si Fidel at sinalubong ang papalabas na mga abwak mula sa mga silid. Sa bawat hampas ng buntot pagi ay natatapyas ang balat ng aswang at tinatapos ang buhay ng aswang sa pamamagitan ng paggilit sa leeg o pagputol mismo gamit ang napakatalas na itak ng binata. Habang ang kanyang ama naman ay nakipagbunos sa iba pang aswang na dumating. Mula sa itaas ay bumagsak si Fidel dahil sa pag-atake ng pinuno ng grupo. Sino kayong mga lapastangan? Matitikman nyo ang hagupit ng isang pinuno ng abwak. Wika dito ng pinuno. Lumundag ito at nagpalit ng anyo bilang napakalaking bayawak. Sa paglapag nito sa sahig ay nahawakan ni Fidel ang buntot nito na agarang ibinalibag habang sinalubong naman ito ni Diego ng suntok. Bumagsak ang abwak at agad naman na ipinasok ni Diego ang kanyang kamay sa bunganga nito at doon pinakawalan ang kidlat. Sumabog ang loob ng katawan ng abwak na naging dahilan sa pagkamatay nito. Nasipat naman ni Diego ang nagpulas ang mga abwak kaya hinabol niya ang mga ito. Samantala, naiwan si Fidel sa loob. Humarap siya sa pinuno ng abwak at buong lakas niyang pinutol ang ulo nito. Nagsipagsuutan na sa lupa ang mga abwak na tumatakas. Ngunit hindi ito nakaligtas sa mga kidlat na pinakawalan ni Diego. Sumabay na rin sa paghabol si Fidel at walang awa nilang pinagpapaslang ang buong angkan ni Sebastian. Iniwan nila ang lugar na natutupok sa apoy ang buong bahay kasama ang mga bihag ng aswang na pinalaya ng mag-ama. Sa kabila ng kanilang tagumpay ay kahit katiting walang nabawas na sakit at bigat ng kanilang damdamin sa paglisan ng mga mahal sa buhay. Bagkus, nagdulot pa ito ng matinding pagnanasa na pumaslang pa sila ng maraming aswang. Isang araw lang ang kanilang pahinga at sumugod naman sila sa lugar ni Domeng. Tanging si Domeng lang at ang dalawang anak nito ang pinaslang nila dati. Kaya marami pa itong natirang kalahi. Buong akala ng mag-ama ay mga abwak lang ang nasa malaking bahay ngunit pinamumunuan pala ito ng isang gabunan. Sa gitna ng laban ay nahuli ng gabunan si Fidel dahilan sa pagkakakulong nito. Habang wala namang pagpipilian si Diego kundi ang tumakas. Hindi umubra ang dulas ni Fidel sa kamay ng mga gabunan. Mas nagpapahirap pa sa binata dahil nakuha ng aswang ang kwintas nito kung nasaan ang kanyang mutya. Naging kampante ang mag-ama at hindi inasahan na may mga gabunan palang kasama ang mga abwak. Pinagsusuntok na lamang ni Diego ang mga puno dahil sa kabiguan at matinding pag-aalala sa kanyang anak. Samantala, labis na pinapahirapan ng mga aswang itong si Fidel. Itinali pa nila ang magkabila ang kamay at nakadipa ang binata habang nakatayo. Wala na rin itong pang-itaas na damit at naliligo na ito sa kanyang sariling dugo. Hindi na rin may pinta ang muka ng binata sa tindi ng inabot na mga pasa at bugbog. Ngunit ang pagkakamali ng mga aswang ay binuhay pa nila itong si Fidel. Masyadong minaliit din nila ang kakayahan ng mag-ama na subok na sa mahabang panahon. Pagsapit ng gabi
ay iginapos nila si Fidel sa may terasa ng bahay at pinagpapalo. Dahil alam nila na nakamasid lang ang ama nito kaya ibinalandra nila ang pagpapahirap sa binata. Sa bawat palo ay matinding kirot naman ito sa damdamin ng isang ama. Lumaban ka, Fidel. Bigyan mo ko ng hudyat. Wika naman ni Diego sa kanyang sarili. Sa sandaling bumaba na ang gabunan at tanging 2 abwak na lamang ang naiwan sa terasa na nagbabantay kay Fidel, ay dito na kumilos ang nanghihinang binata. Sa pagkakatanda ni Fidel ay ibinalibag ng gabunan ang kanyang mutya ilang metro mula sa kulungan nito. Hindi rin naman kasi ito magagamit ng mga aswang dahil wala itong silbi kapag sa kasamaan mo gagamitin. Nakatali ang mga kamay at nakadipa ang binata. Makalipas ang ilang saglit ay nagpakawala ng tigalpo itong si Fidel at tumilapon ang 2 abwak at tuluyan itong bumagsak sa lupa. Dito na umatake si Diego na naghihintay lang sa labas at nagkukubli. Tila nagwawalang toro ang ama ng binata na nagpapakawala ng mga kidlat. Inihagis niya ang karit nito sa kinaroroonan ng anak. Nagulantang naman ang mga aswang sa biglaang pagsugod ni Diego. Sa pagkakataong ito ay inihagis ni Diego ang 1 galon ng langis sa loob ng bahay. Kasunod ang pagbitiw ng kidlat. Kaya nagliyab agad ang lugar. May iilang aswang ang nadali ng apoy habang si Fidel ay palihim na tinungo ang ilalim ng bahay upang hanapin ang mutya. Sinubukan pa rin niyang lumaban sa mga nakakasalubong na abwak. Malaking tulong ang karit dahil nagdadalawang isip ang mga aswang na lapitan ang binata. Samantala, walang tigil sa pambubulabog si Diego upang mabaling sa kanya ang atensyon ng lahat. Subalit sadyang mas malakas ang pinagsamang puwersa ng 2 lahi ng aswang. Napapatras na itong si Diego, ngunit wala pa rin senyales na buhay pa itong si Fidel. Sa biglaang pag-atake ng pinunong gabunan ay tumilapon itong si Diego. Lumundag na ang gabunan upang undayan ng kalmot si Diego nang biglang tumarak ang karit sa tagiliran ng aswang na agad kinawala ng balanse at napasubsob ito sa lupa. Mabilis naman na dinampot ni Diego ang mahabang buhok ng gabunan at binunot ang karit sabay wasiwas nito sa katawan ng aswang. Nang masipat ni Diego na nakatayo na itong si Fidel habang suot ang kwintas, ay napangisi na lamang ang kanyang ama. Hawak ni Fidel ang isang piko na nakuha niya sa lagusan ng bahay at ito ang ginamit upang makipaglaban sa mga aswang. Sa pangalawang pagkakataon ay nagtagumpay ang mag-ama dahil sa natamong mga sugat at bugbog ni Fidel ay nagpasya muna sila na umuwi ng bahay upang magpagaling ang kanyang anak. Halos buong araw namang tulog ang binatang antingero at sa tulong ng albularyo ay bumubuti na ang pakiramdam nito. Pero may iniinda pa rin itong pananakit ng katawan. Marahan siyang bumangon at paika-ika pang naglalakad. Takip silim na pala at nasipat niya ang kanyang ama na nagluluto na sa kusina. Sa pagbanggit niya sa ama ay dali naman itong lumapit sa kanya at inalalayan. Nais ni Fidel na magpahangin kaya sinamahan ito ng ama sa balkonahe. Bumalik muna sa loob si Diego upang ihanda na ang pagkain. Samantala, iniisip naman ng binata ang mga nakaraang laban nila. Namumutawi pa sa kanyang diwa na
dapat ituloy niya ang laban kahit anong mangyari. Hindi pa rin siya nakontento sa mga napapaslang na aswang. Kung kinakailangan na dayuhin niya ang buong bansa para lang hanapin ang mga aswang na nagkukubli sa dilim, ay gagawin niya. Kahit mahina pa ang katawan, ay malakas naman ang kanyang loob na tumaga at pumaslang pa ng aswang. Sisiguraduhin niya na sa susunod na laban ay hindi na siya mauhuli. Tara na anak, doon na tayo sa mesa at nang makakain na tayo. Wika dito ni Diego. Itay, hiling ko lang, huwag kang susuko sa laban. Tugon dito ni Fidel. Hindi mo na kailangang hilingin yan anak. Dahil hanggat ako'y nabubuhay, hindi ako titigil sa paglipol ng mga masasamang nilalang. Sambit naman dito ni Diego. Makalipas ang halos isang buwan, ay nanumbalik na ang lakas ni Fidel at handa na naman ito sa isa pang laban. Ang susunod at huling misyon nila sa pagtugis ng abwak ay ang angkan naman ni Ignacia. Si Ignacia ay isang pinunong abwak na napaslang ni Diego dahil sa pananalasa nito sa isang baryo. Hindi sigurado si Diego kung nasaan na ang iba pang angkan nito dahil sa pagkakatanda niya ay may iilang abwak na nakatakas ng suguri nila ang lungga ni Ignacia. Kaya naman nagmanman ang mag-ama sa mga kalapit baryo sa lugar ng huling laban nila hanggang sa mapadpad sila sa isang baryo. Habang naglalakad sila ay pansin nila na maiilap ang mga tao doon. Agad nagsara ng mga pinto at bintana nang masilayan sila. Tila ba nabubuhay sa takot ang komunidad. Kahit may ginagawa pa ang iba, ay agad itong pumapasok sa bahay upang magtago. Alam na agad ng mag-ama na may nangyayaring kakaiba sa baryong iyon. 4:00 pa ng hapon pero napakatahimik na sa lugar. Nagpasya ang mag-ama na maghiwalay upang mas madali silang makahanap ng kung anumang bagay na magtuturo sa kanila kung may abwak ba sa baryo. Tandang-tanda pa kasi ni Diego na isa sa mga nakatakas ay ang kapatid ni Ignacia na si Eric. Sa paglalakad ni Fidel ay may nakita siyang dalaga. Nakatayo ito sa gilid ng kalsada habang may tinatanaw sa malayo. Nang tanungin ito ni Fidel kung ano ang pangalan ay biglang itinuro ng babae ng bahaging tinatanaw nito. Pagwari ni Fidel ay may napakaraming puno ng nyug sa dakong itinuturo ng babae. Agad namang tumakbo ang babae papalayo. Hindi na ito hinabol ng binata. Nang magtagpo sila ng ama, ay inilahad agad ni Fidel ang itinuro ng babae. Sumang-ayon sila sa isa't isa na puntahan ang nyogan. Dali-dali silang nagkubli ng masipat nila ang isang lalaki na bumaba ng nyog. Palinga-linga pa ang naturang lalaki bago umalis. Sinundan naman ito ng mag-ama hanggang sa huminto ang lalaki na tila nakaramdam na. Mawalang galang na, pero may mga bahay pa ba dito sa may niyugan? Pagtatanong dito ni Diego, imbes na sumagot ay humarurot ng takbo ang lalaki at pambihira ang bilis nito. Kaya naman napagtanto ng mag-ama na aswang ang lalaking iyon habang humahabol. Nang biglang nawala ang lalaki, ngunit tumambad sa kanila ang 5 kalalakihan na nakaharang sa daan. Nasipat naman ni Fidel ang unang lalaki na tumakbo na papalayo. Mukhang may bisita tayo mga kapatid. Wika dito ng isang lalaki. Saan ang punta niyo mga panauhin? Pagtatanong dito ni Eric.
Kumusta ka na, Eric? Tanong naman dito ni Diego. Sino ka at bakit mo ko kilala? Muling sambit ni Eric. Ang bilis mo namang malimutan ang pumaslang sa iyong kapatid na si Ignacia. Wika ni Diego. Nanlaki ang mga mata ni Eric sa gulat at dahil sa kanyang narinig, napapaangil na lamang ito at sinugod nila agad ang mag-ama. Nagpulasan sina Diego at Fidel. Sa bahagi ng binata ay may papuntang abwak sa kanyang kinatatayuan at nasa ilalim ito ng lupa. Parang umaalon kasi ang lupa sa paglapit ng abwak. Sa pag-ahon ng nilalang ay agad itong sinalubong ng binata ng taga sa tiyan. Kasunod nito ay hinawakan niya ang kamay ng aswang at agad itong pinutol. Dito napaatras na lamang ito habang nakangisi itong si Fidel. Samantala ay nagpang-abot naman sina Eric at Diego. Ano ba bang kailangan mo sa amin? Nananahimik kami rito. Sambit dito ni Eric. Kayo ba ang nananahimik o ang mga tao sa baryong ito? Galit na wika naman dito ni Diego. Kamao laban sa kamao ang namagitan sa dalawa. Samantalang si Fidel ay iniisa-isa ang 4 na abwak hanggang sa nagapi nila ang 5 aswang. Gawa nga ng ayaw ituro ni Eric ang kanilang lungga ay pinaslang na lamang ito ni Diego. Nagpatuloy sa paglalakad ang mag-ama sa nyogan habang nakatarak sa baba ni Eric ang karit ni Diego. Makalipas ang ilang minuto ay napahinto ang dalawa dahil isa-isang nagsilabasan ang iba pang abwak at napapaligiran na sila ng mga ito. Hinawakan naman ni Diego ang ulo ni Eric at agad naman itong tinaga ni Fidel. Inangat ni Diego ang putol na ulo ni Eric at inihagis sa mga abwak. Umangil sa galit ang mga ito hanggang sa sabay-sabay nilang sinugod ang mag-ama. Umalis ang mag-ama sa nyogan habang nakabulagta na ang mga abwak na wala ng buhay. Patuloy silang naglakad hanggang makaabot sa sentro ng baryo. Punong-puno ang mga katawan nila ng dugo. May nakita silang balon sa isang bakuran ng bahay. Sa tingin nila ay hindi naman lalabas ang may-ari at magpapaalam pa rin sila upang linisin ang kanilang sarili. Matapos nito ay nagwika si Diego na inubos na nila ang mga abwak kaya wala na silang dapat katakutan. May lumabas na isang binatilyo na may bitbit na isang bugkos ng saging at inilapag ito sa lupa. Malapit sa mag-ama at agad na rin itong tumakbo papasok ng bahay ang binatilyo. Wari nila na isang pasasalamat iyon kaya binuhat na lamang ni Fidel ang mga saging at tuluyan ng umalis sa lugar ang mag-ama. Ubos na ang angkan sa mga kilala nilang abwak. Pero alam nila na marami pang aswang na nasa paligid lamang. At sa oras na matiktikan ng mag-ama, ang mga aswang ay tinitiyak nila ang katapusan ng mga ito. Makalipas ang ilang buwan, namuhay ng tahimik ang mag-ama. Hanggang sa isang gabi, may isang pamilya na muntik ng sunugin ng kanilang mismong padre de pamilya. Gawa nga ng nasakop na ng espiritu ng alak ang ama ng pamilya. Nagtamo ng mga lapnos sa katawan ang kawawang asawa dahil sa pagliligtas sa mga anak nito. Kinabukasan, nang makita ni Diego ang kalagayan ng babae, ay nanggigil ito sa galit. Hinanap niya itong si Samuel, ang asawang nanunog ng sariling pamilya. Natagpuan niya si Samuel sa bakuran ng bahay ni Igme habang nag-iinuman
kasama pa ang ibang mga kaibigan. Walang pasabi ay pumasok ng bakuran si Diego at agad itinarak ang itak sa mismong dibdib ni Samuel. Tila nawala ang kalasingan ng mga kasama ni Samuel sa inuman. Animoy nanigas ang mga ito sa gulat. Bumulagta si Samuel at pasimpleng naglakad palabas ang antingero. Kilala nila si Diego na antingero, ngunit kahit kailan ay hindi ito pumapatol sa mga ordinaryong tao. Kaya ganoon na lamang ang pagkabigla nila sa ginawa ng antingero. Walang naglakas loob na magreklamo sa ginawang pagpaslang ni Diego kay Samuel dahil alam ng mga taga-baryo ang kakayahan ng kapitbahay nilang naulila sa mag-ina. Pansin na rin ng mga tao na hindi na nila nakikitang ngumingiti ang mag-ama simula noong napaslang ang kapamilya nito. Dumating ang piyesta sa lugar. Ang lahat ng tao ay nagsasaya. Ngunit isang normal lang ang araw na iyon sa pamamahay ng mag-ama. Sa mga nagdaang piyesta ay palagi silang naghahanda, ngunit ngayon ay nawalan na ng gana ang mag-ama sa mga kasiyahan. May nakapagsabi sa mag-ama na may nangyayaring gulo sa perya. Nagkainitan daw ang dayong bangkero sa mga manunugal. Sa nalamang impormasyon ng mag-ama na ang mga manunugal ang nangdaya ay isa-isa nilang pinuntahan ang bahay ng mga ito pagsapit ng gabi. Nasa 6 na katao iyon at lahat ay kilala nila. Tila ba walang pakialam ang mag-ama na pasukin ang bawat bahay ng 6 at pinaghahanap ang may mga sala. 4 sa mga iyon ay naabutan nila sa bahay. Kainuman pa ang mga bisita. Walang ano-ano ay ginilitan ni Fidel ng leeg ang 2 sa mga ito. Habang sa kabilang bahay naman, si Diego at kagaya kay Samuel ay tumarak sa dibdib ng mga ito ang pamatay aswang na itak ni Diego. Dahil sa mga ginawa ng mag-ama ay ang dating kaibigan ng lahat ay kinatatakutan na sa buong baryo. Mabilis din kumalat ang balita sa iba pang bahagi ng Midsayap. Kaya iwas na ang mga tao sa mag-ama. Naturingan silang mga bijilanting antingero. Isang araw, may isang antingero ang naghanap sa mag-ama. Nagmula pa ito sa katimugan. Wala namang may gustong magturo sa kinaroroonan ng mag-ama dahil sa labis na takot. Sa paghahanap ng antingero, natawagin na lang natin sa pangalang Abner, ay nakita ito ni Fidel. "Bakit mo kami hinahanap?" Pagtatanong dito ni Fidel. Ikaw marahil si Fidel, ang anak ni Diego. Napakatanyag niyo pala sa lugar na ito bilang mamamatay tao. Wika dito ni Abner. "Ano ang kailangan mo sa amin?" Muling tanong dito ni Fidel. "Pwes narito ako upang sugpuin ang kahibangan ninyong mag-ama." Turan dito ni Abner. Dito binunot na ni Fidel ang kanyang itak. Napangisi naman si Abner dahil sa lakas ng loob ng binata. Nakalabanin siya bilang may tangan ng mutya ng puso ng saging. Bumunot rin ng itak si Abner. Bahagyang nagkatitigan ang dalawa. Ang mga tao sa paligid ay nagsipagtakbuhan na at nagkubli habang nakamasid sa duelo ng 2 antingero. Mutya ng saging laban sa mutya ng palos. Isang may kakayahang maglaho at isang may kakayahan ng bilis. Sa pagtitigan ng dalawa ay tila inaral ng mga ito kung ano ang kanilang mga taglay. Sumugod na si Fidel
at gayon din itong si Abner. Nang biglang naglaho itong si Abner at hangin na lamang ang nataga ni Fidel. Magsitigil kayong dalawa. Naturingan pa naman kayong mga antingero. Pero kayo-kayo rin ang magpapatayan. Sigaw dito ng albularyo. Biglang lumitaw si Abner na nasa likuran na pala ni Fidel. Ayon pa sa matandang albularyo, nakakahiya ang ikinikilos ng dalawa. Nasa iisang layunin lamang sila ngunit porsigidong paslangin ang bawat isa. Kung hindi nila kayang panindigan sa tama ang biyaya ng kalikasan na tangan, ay mas nakabubuting bitiwan na lamang nila ang pagiging antingero. Ikaw, Dayo, bumalik ka na sa pinanggalingan mo. At ikaw naman, Fidel, umuwi ka na sa bahay ninyo. Tila natauhan ang dalawa sa sinabi ng albularyo. Marahang naglakad palayo itong si Abner at hindi na muling nagpakita pa. Sa pagbalik ni Fidel sa bahay, ay inilahad nito sa kanyang ama ang nangyari. Bago pa man makapagsalita si Diego, ay dumating na ang albularyo sa kanilang bahay. Kwinestyon ng albularyo ang mga pinagagawa ng mag-ama sa mga tao. Imbis na maging sumpungan sila ng mga tao, ay kinatatakutan naman sila ng labis. Hindi ito ang tunay na gawain ng isang antingero. Subalit, sumagot si Diego na binigyan lang nila ng hustisya ang mga biktima. Ngunit tumugon naman ang albularyo. May batas para sa mga tao at may batas para sa mga aswang. Hindi dapat ihalintulad ang magkaibang batas dahil hindi iyon magiging patas. Anong laban ng isang ordinaryong tao kontra sa isang antingero? Dapat ninyong tanggapin ang nangyari sa inyong mga mahal sa buhay. Huwag ninyong ibaling pati sa mga tao ang kasalanan ng aswang. Dagdag pa ng albularyo. Lipunin na lang daw nila ang lahat ng aswang sa mundo. Ngunit wag nilang pakialaman ang mga tao na wala namang direktang kasalanan sa kanila. Masakit man iyon sa mag-ama pero aminado sila na tama ang sinasabi ng matanda. Lumipas pa ang panahon. Wala nang ginagalaw ang mag-ama na makasalanang tao. Pinauubaya na nila ito sa mga otoridad. Hanggang isang araw ay bigla na lamang naglaho ang mag-ama. Ngunit ang ipinagtataka nila ay sino ang may gawa sa mga natatagpo ang bangkay ng aswang sa kanilang lugar. May mga pangyayari kasi na may mga natagpo ang nakadipa at nakapakong tiktik sa puno ng kahoy at pugot na ang ulo. Maliban pa doon ay may mga natagpo ang hubot-hubad na katawan ng tao na wala ng ulo at ayon sa mga may alam sa lihim na karunungan na ang mga katawan na iyon ay katawan ng mga aswang. Kaya nasa isip ng mga tao na ang may gawa noon ay ang mag-ama. Hanggang isang araw, makalipas ang ilang dekada, ay nakita ng lolo ni Marlon itong si Fidel na nakaupo sa labas ng simbahan. Fidel, ikaw ba yan? Tanong dito ng lolo ni Marlon. Kumusta ka na, kaibigan? Tanong dito ni Fidel. Sa kanilang pag-uusap ay inilahad ni Fidel na ang kanyang amang si Diego ay kahit kailan hindi na nakabitiw sa galit nang mapaslang ang kanyang ina at ang kapatid. Tanging bumuhay kay Diego ay ang galit sa puso. Ilang aswang man ang napaslang nito ay mas tumindi pa ang pagnanasa nitong makapatay pa ng aswang. Hanggang sa wala na itong makitang aswang ay unti-unti na itong nagbago na tila ba nasisiraan na ng bait. Ayon nga sa sinasabi, ang isang antingero kung hindi namamatay ay nababaliw. Isang araw, natagpuan na lamang ni Fidel ang ama na wala ng buhay sa kwarto.
habang nakatarak sa dibdib nito ang sariling itak. Hindi na nakayanan pa ni Diego ang paghihinagpis at nang wala nang mapagbalingan ng kanyang galit ay kinitil na nito ang sariling buhay. Ang mutya ng kidlat na tanga nito ay natagpuan na lamang ni Fidel na nakasabit sa bintana ng bahay. Masakit man ito kay Fidel pero tinanggap ng buong puso ang kapalaran. Hindi na rin bumuo ng sariling pamilya si Fidel dahil sa takot nitong mangyaring muli ang naranasan. Ipinagpatuloy naman ni Fidel ang layunin ng isang antingero sa ibang bayan. Ngunit ninais nito na balikan ang bayang pinagmulan upang hintayin ang paglubog ng kanyang araw. Sumapit na ang kapiestahan sa lugar. Kinumbinsi naman ako ni Lolo na magsaya kasama ang mga pinsan ko. Ayon pa sa kanya, iba ang kasiyahan dito kesa sa Maynila. Alam mo, Apo, naniniwala ako na kapag oras mo na, hindi ito namimili ng lugar at pagkakataon. Mangyayari at mangyayari talaga ito. Kaya huwag kang matakot na darating ang araw na iyon. Wika dito ni Lolo. Gawa nga ng nakumbinsi ako ni Lolo ay lumabas ako kasama ang mga pinsan at nilibang ang sarili sa unang karanasan ko sa kapiestahan sa probinsya. Pagsapit ng hapon ay nagkayayaan kami na magsimba. Napakaraming tao sa simbahan at umabot pa ito sa labas. Kaya doon na lang kami kahit nakatayo. May nasipat ako sa gilid ng simbahan sa ilalim ng puno. May isang matandang lalaki na nakaupo doon. Nakangiti ito sa akin at tumitingin sa mga tao. Laking gulat ko na lang nang may dumaan na tao at sa paglabas nito ay nawala na sa paningin ko ang matanda. Nagtaka at kinalabutan na lamang ako, kabaryo. Ang kwento ni Fidel ay nagpapaalala sa atin na hindi natin gamitin sa kalabisan kung ano man ang meron tayo. Ika nga, ang lahat ng labis ay nakakasama at matuto sana tayo na tanggapin ang mga pangyayari sa ating buhay, lalo na ang masakit na karanasan. Mga kabaryo, hanggang dito na lang ang kwento natin. Sana ay meron kayong napulot na aral. Maraming salamat. Okay, so yun, tapos na yung kwento natin mga kabaryo, no? Kamusta muna ang lahat? Sana ayos lang kayo, no? Sa mga nasalanta ng bagyo, I hope na okay kayo at walang nasaktan sa pamilya nyo, no? Wala naman tayong magagawa sa bagyo, no? Kung mga gamit man yan, no, nasira, mas ayos na yan kaysa yung buhay yung mapahamak, diba? So yun, ingat ang lahat. Sana makarecover agad kayo. Yun, salamat. Nga pala, ang komento ko rito napakaganda at talagang bakbakan tong kwento na to, no? Hindi, di ba hindi natin inaasahan yung mga ganitong kwento, di ba? Napakalakas ng kumbaga yung kwentong to parang all in one na, di ba? Yun nga lang, medyo nabitin ako kasi hindi, parang nabitin ako sa mga gabunan, no? Talagang alam naman natin na mas malakas ang mga gabunan na sa hanay ng aswang, no? Yun nga lang nabitin ako. Pero grabe. Dito lumabas yung ano, 'di ba, yung mutya ng saging, mutya ng palos, mutya ng pangil ng kidlat. Alam naman natin na napakalakas niya, no? Yun nga, parang may pagkakahalin tulad ng mutya ng saging doon sa kwento ko, sa kwento ni Kabaryo, yung mataas na sa bulag, no? Hindi ko lang alam na kahit pala ang tingero tinatablan pag ginamitan ng sa bulag ng mutya ng saging, no? Napakagaling lang sa part na yun, no? Yun, so yun, nakakalungkot lang kasi medyo crucial din yung part nung
magnanay sa kanong kapatid ni Fidel, no? Nakakaiyak doon sa part na yun. Kasi nga, biruin mo naman na dahil lang din sa kumbaga ginampanan lang naman nila yung tungkulin nila para maging, syempre, antingero sila. Yun nga lang ang naging kapalit, yung mismong pamilya nila, no? Yun nga ang medyo hindi, yun yung parang bias dito pag, di ba? Isipin nyo, gagawin mo naman yung para sa ikakabuti ng nakararami, pero apektado naman yung buhay mo, no? Hindi naman lahat, pero alam nyo naman pag halos sa kwento natin, laging ganun yung senaryo, no? Kundi nanay, tatay, anak o kapatid, di ba? Grabe, napakasakit nun. Wala man ako sa sitwasyon nung netong ni Diego, pero sa tingin ko, ganun din ang gagawin ko talaga, lalo na, syempre, alam nyo naman, aswang yung pumatay eh. Syempre, talagang yung galit mo, lahat na ng aswang damay, no? So, yun. Nakakalungkot lang mga kabaryo. So yun, hanggang dito na lang yung comment ko. Bali sa mga gusto pang mag-comment, comment down below. Nababasa namin yan, lalo na kasama ko na si Sir Proy, no? Yung tito ko. Yun, salamat din daw sa suporta nyo at asahan nyo raw na lagi siyang nandito. Sa ngayon kasi mga kabaryo, malayo talaga yung tito ko, no? Nasa probinsya to, pero pinipilit niya yung ganito kasi sabi ko, mas maganda. Alam ko naman na may nakakamiss kay Sir Proy sa tito ko. Yun. Yun, kahit sa simpleng ganito lang, napapainggan nyo siya. So yun, masaya na kami ron. Muli mga kabaryo, maraming salamat sa suporta nyo. Sa walang tigil na pagsuporta. Subscribe kayo sa channel namin. Kwentong Baryo, ito yon. Tapos yung sa akin na isa, Kwento ni Kabaryo, yan. Okay din dyan. Saka Kwentong Kalakbay, no? Ako rin narrator doon. So yon. Tapos subaybayan nyo pa rin yung Facebook page natin na Kwentong Baryo Official. Kasi doon nagpapalimos tayo ng gamit. Doon pwede nyo ako makausap sa mga kumukonsulta po sa akin na kesyo na kulam o na ano. Willing naman po akong sagutin kayo, kaya nga lang medyo matagal kasi sobrang busy po tayo. Tapos doon naman po sa mga na-order na yung gamit, pahintay na lang po ma'am and sir. Alam ko po, kilala ko kayo. Alam kong delay sobra pero pahintay lang po. Humihingi ako ng pasensya. Hindi naman po madali yun kasi syempre nagbabaklas tayo ng gamit. Nakakaramdam tayo ng di kaaya-aya. So yun. Sana maunawaan nyo po. Wala pa naman po akong ini-scam at hindi ko naman po plano mang-scam. So yun, hindi ko sisirain sa inyo ang pangalan ko mga kabaryo. Alam niyo yan. At yun, maraming salamat ulit. At hanggang dito na lang muna mga kabaryo. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.